Hello uli! Samahan nyo kami sa pag-attend namin ng Hiraya Festival. Day 1 lang. So, good morning! Pumunta kami sa Hiraya Music Festival, Clark, Global City, Pampanga. Supposedly gigising kami ng 4 a.m. Kaya lang, nagising kami 5. So, bahala na kung anong abutan. General admission lang yung kinuha namin. Kasi hindi naman kami manonood ng concert. At least pinaabot ng kami ng mga konting balloons at mga nagpapalipad. Madaming tao, masaya naman. Maraming tao din hindi na nakaabot ng balloons kasi medyo mabilis lang. After ng 7, wala na yung mga balloons. Meron din ditong car show. Kaya lang. At meron din ditong cheer race. Ano, walang tao sa loob, no? Open field nga pala dito, kaya dapat may dala kang maliit na payong kasi bawal ang malaking payong, bawal ang malaking pagdala ng tent. Yun lang yung downside kasi walang masisilungan. Kawawa din yung mga matatanda at bata. Pero ang main event dito is yung drift. Dito lang kami nag-enjoy. Sobra saya. Sobrang dumi namin ang pag-uwi namin. Best yun nang nag-attend ka dito at nanood ka. Dito namin na-experience yung sobrang sunog na tire usok na nakakasupa pero sulit. Dahil ang saya. Sobra yung experience. Ang galing ng mga drivers pala. Saludo kami sa inyo.